Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano. At ngayon po gagawa naman po tayo ng dinengdeng, labong at saluyot. Lutong Ilocano po ito. Una po, isda, sitaw, labong, saluyot, bagoong na isda, at sibuyas. Yan, umpisa na po natin. Magprito po tayo ng tilapia, isda, kahit ano pong isda pwede po. Ito po yung pangsasahog po natin sa ating dinengdeng. Tingnan po natin maging brown. Yan, golden brown na po siya. At umpisa na po natin ang pagluluto. Yan, pakulo tayo ng tubig. Lagyan na, at isabay na po natin ang ating bagong isda. Yan. Yung sabaw lang po ang ilagay natin. Po natin lagay yung mga isda niya. Tapos lagay po natin ang sibuyas. So po natin ang ating prinitong isda. Papakuluan po natin. Takpan po natin at ayan po natin kumulo ng ilang minuto. Ayan, kumulo na po. At pwede na po natin tanggalin ang ating isda para hindi po ma-overcook or magkalasog-lasog. Nilagay ko po ang isda kanina kasi pampalasa po yun sa ating sabaw. Yan. At ilagay na po natin ang ating labong. Kanina ating yung labong kanina at binalawang ko po siya ng mainit na tubig. Nugasan ko po siya ng mainit na tubig. Takpan po natin, ayan po natin kumulo ng mga ilang minuto. Tapos ilagay na po natin, pagkakulo po ilagay na po natin ang ating sitaw. Ayan. Napakadali mong lutuin ito. At takpan po natin at pakuluan po natin mga ilang minuto pa. Tapos po ilagay na po natin ang ating saluyot. Haluin po natin kunti, ilublob po natin sa ating sabaw. Tapos ibalik na po natin ang ating sahog sa ibabaw. Ayan. Ayan. At takpan po natin. Ayan po natin kumulo mga ilang minuto pa para maluto po ang ating saluyot. At ngayon po pinatay ko na po ang kanyang apoy. At isi-serve na po natin ang ating gulay, ating dinengdeng. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, pa-subscribe na lang po at pakipindot na rin po ang notification bell. At sa ganun po, updated po kayo sa aking video na i-upload. Salamat po and God bless everyone.